Hey, what's up mga paretolchong dude, repa pips, man? Kumusta kayong lahat? Hope you're doing well today. And ngayon, mag-unbox tayo ng GFOXX products. Which is AM Fit Thai Style Milk Tea or Thai Milk Tea. Alright, so another flavor to ng GFOXX International or ng AM Fit. Yung una is yung AM Fit Coffee. And this is another flavor. Teka, pakita ko sa yung AM Fit Coffee dun sa mga hindi pa nakakaalam kung ano yung AM Fit Coffee. Wait! And I'm back! Guys, so ito, AM Fit Coffee Mix. Yan. So kung mapapansin nyo, pareho lang siya ng ingredients. Pero ang naiba dito is ito ay Thai Milk Tea. And may nadagdag pa siya, guys. Ito yung Hydrolyzed Collagen. Yun pare. So, ang kagandahan yan, mamaya ibibigay ko sa inyo details. So, sa mga hindi pwede sa coffee, we have an alternative na gusto pa rin magpapayat. Okay? So, ayan. AM Fit Coffee. And now, we're gonna unbox the AM Fit Thai Milk Tea. Alright? So, super brands din siya. May seal din siya na super brands. So, alam natin na to the highest quality to. Okay? So, ang main ingredients nito is Garcinia Cambogia, Hydrolyzed Collagen, at yung African Mango. Yun. So, let's do the unboxing. So, naka-wrap pa to Naka-wrap pa siya. Sealed. Okay. So, bubuksan lang natin. Yan. Sensya na sa plastic So, meron siyang ditong tab. Yun. So, ang laman nito is 5 sachets. Out of the box. Yan So, wala na. Okay. So, meron siyang 5 sachets ng Thai Milk Tea. Yan, from GFOXX. Kung gusto nyo malaman yung lasa, magtimpla tayo. Pwede siya sa hot, pwede siya sa cold. So, gawin natin pareho. Okay? So, see you later. Taste test para malaman nyo kung ano para malaman ko ba hindi naman ito malalasahan Okay, so titikman ko na sa hot. Okay, okay siya, matamis yung konti tubig yan. Alright, so depende sa panglasa nyo kung ano yung matamis at matabang sa inyo. Doon, timplahin nyo na lang according sa tubig na kailangan nyo idagdag. According dun sa box, sa hot, so empty contents of 1 sachet into cup, add hot water approximately mga 150 ml. Pero itong buong cup nito, nag-measure na ako nito dati, it's about 300 ml kung puno or yung almost malapit na sa lip. Okay, yung regular mug. Yun. So, yung sa water ko, siguro more or less mga 230 ml na yan. Yan. So, medyo may tamis pa rin talaga siya. Sa cold, ganun din. Try natin yung cold. Okay. Alright, let's try the cold. So, kahit anong tumbler, so ito lang yung tumbler na meron ako. Kung mayroon kayong protein shaker, pwede rin, or kahit anong shaker, yan. Pero sa akin, okay na, it works sa tumbler, no? So, try natin, So, lalakihan ko lang yung butas. Yan. Right, so salin nyo lang, sama ng ice. So, maglalagay tayo ng water. Alright, so mga approximately 200 ml, more or less. Tapos, shake na lang. Shake. Anyway. Alright. So, yan. Shake na. Tapos, gusto nyo pang maging medyo bubbly, shake ko pa. Diba? Cha. Okay.
enough na ang kakornihan ko. So, tikman na natin ha. Ito nun, matamis. Malamig. Lalo na mainit ang panahon, okay? Mas prefer ko siyang malamig kaysa sa hot. Mas gusto ko ang malamig na Thai milk tea. Alright. So, ayan, yun lang. Yun lang ang unboxing natin at taste test sa hot and cold. Alright, so guys, bigyan ko lang mga information tungkol sa AM Fit Thai milk tea. So, ang main ingredients ito is African mango, Garcinia Cambogia, Hydrolyzed Collagen, and of course, yung tea na ginamit is black tea. Alright, so ano bang meron sa Garcinia Cambogia? So ito, well known na naman siya, no? So hindi naman siya bago. Okay? So, ang nagagawa ng tawag dito, Garcinia Cambogia is pinapabilis niya yung metabolism ng katawan natin, lalo na pag tumatanda tayo, medyo bumabagal na yung metabolism natin, no? So it also increased our energy, boost our energy, tapos nakakatulong din siya i-suppress yung appetite natin or yung cravings natin. Right, so next is yung African mango extract. Teka, inom tayo ha. Masarap siya, masarap. Mataas ang fiber nun, so nakatulong din siya sa digestion natin. Tapos, it also helps suppress the appetite. So, sinosustain niya yung pag-suppress ng appetite natin. Tapos, pinapataas niya din yung metabolism ng katawan. So, Garcinia Cambogia and African mango works hand in hand para i-boost yung metabolism natin. Tapos, ito yung maganda, it also helps lower down bad cholesterol. Okay? Tapos, dun sa black tea, guys, ang dami pala nitong mga benefits, no? Pero nakita ko sa website na Dr. Axe, DRAXE.com. So check it out. I'll leave a link na rin. I'll leave down the link sa description. So it has 7 major benefits, no? So it boosts your yung health ng heart mo. Boost the heart's health para maging maganda. Tapos, it also fight cancer. It reduces the risk of diabetes. Okay? And also prevents stroke. Tapos, yung mga upset stomach, so nakatulong din siya. Tapos, meron siyang antibacterial capabilities. Tapos, it lowers na rin yung stress level ng katawan. Diba? So, ang black milk tea pala is well consumed all over the world. So, marami, lalo na kung taga-England ka, di ba? Where's my tea? Parang ganun, di ba? Alright, so I'll leave a description down below na rin. No? Tapos, lastly, yung hydrolyzed collagen. Yung collagen, ito yung sa akin at ang pagkakaintindi ko ng collagen is para sa skin. Okay, so tama. So, nag-research din ako ng konti at napag-alaman ko na so it improves the skin's elasticity para magmukha tayong very young. Okay? And also, hindi lang para pala sa skin siya. Nakatulong din pala to para sa mga joints. Joints natin. Yun. So, ang gagawin niya is i-lubricate, i-enhance niya yung production ng lubrication para sa joints natin para hindi magasgas. Okay? Kasi pagka may gasgas pala yung mga joints natin, masakit. No? Kaya may mga kumikirot pagka ginagalaw natin. Okay. So, yun yung mga health benefits na makukuha mo dito kapag ininom mo bukod sa pangpapayat. Marami siyang itutulong sa katawan. So, try mo na. I'll leave a link sa description below kung saan mo makakontak para maka-order ka sa akin ito. And, yun for now. I'll leave everything sa description. Alright, so don't forget to
Yun, sabihin mo. Say it. Alright guys, so don't forget to leave a thumbs up and subscribe to our channel and let us share and give us a thumbs up if you like our channel. yeah. Thank you guys. See you. Bye-bye.